Yan, what's up ka 90s? Good evening, gabi na naman. Yan, so i-test natin ulit ka 90s ito. Gawa nating load. Yan. So ayan o, pula ka 90s. Pula. Yung i-test natin ngayon ka 90s, ano? Yung ilalaban natin dito maliit, pero niloadan din natin ka-90s ng ganito. Yan. Actually, tangkal na to ka-90s. Kasi jeans, tangkal na to sa jeans ng ka-90s. So, ayan. Yan. Maliit talaga. Pero niloadan natin nito ka-90s. Oh. Pero for sure, sana man laban to. So, yun, para matest natin kung yung maliit na niloadan, kung lalaban ba sa malaki. Pero parehong niloadan natin to ka-90s na pareho silang may load. Ayan. Parang tangkal na to ka-90s, so maliit talaga. Ayan o. Masyadong maliit o. Pero sana pumalag to ka-90s para matest naman natin yung load. Ayan, game na natin agad ka-90s. Pumalag talaga ka-90s oh. Nagipagsabayan sa malaki. Parang madadali pa niya yung malaki ka-90s oh. Yun, grabe ka-90s. Nadali niya nga yung malaki. Yan oh. Grabe ka-90s oh. Nadali pa niya yung malaki. Yung bilot ka-90s. Grabe naman yung tapang nito maliit na to. Yun, kumakagat ah. Pinilot niya yung malaki ka-90s oh. Ang TM size na to ka-90s oh. Kaputang TM na. Binilot pa niya yung malaki ka-90s. Para itong niloadan ka-90s oh, ito. Yan, maliit lang ka-90s oh, yung kalaban niya malaki oh. Grabe. Ba talagang tapang ng load natin ka-90s? So ayan, sana nabigyan ko kayo ng magandang laban ka-90s ha. Ayan, so tinest natin ulit ka-90s. Maliit na yung niloadan natin, tapos yung malaki loaded din. Pareho sila. Pero mas gabi yung diskarte nitong maliit ka-90s. Naunahan na siya ng malaki ha, pero nakambak pa niya ka-90s. Grabe yung tapang na load dito. Ayan, pero wala pa rin tayong pangalan ito ka-90s ha. Sana may pangalan na to. Ayan. So, shoutout kay Spider Dog. Sa lahat ng mga spider vloggers dyan. Ayan. God bless. Good night.